Dems, punasan kita. Basa ka na ng pawis. Sige. Sana all. May pawis ka na, Dems. Sweet mo naman. Grabe. Ang linaw kanina ng tubig ah. Biglang umitim. Dems, sumarap ka naman dito para mapunasan ko lahat ng pawis mo. Nice. Tama na, Mercedes. Baka makita tayo ni Baak. Baka pagalitan na naman tayo. Eh, wala pa naman si Baak. Taas mo yung kilikili mo, Dems, para punasan ko. Ang sweet mo naman, Mercedes. Ganyan kita kalab, Dems. Sana all. Talaga? Baka makakita ka ng gwapo dyan. Pagpalit mo ako. Hindi mangyayari yun, Dems. Alam mo naman na mahal kita. Nice. Dems, tumingala ka. Nangingitim na yung leeg mo. Uy! Sana all! Sa susunod naman, Dems, huwag mong papabayaan yung sarili mo. Kapayan nyatan, dagit di kasta nga gubran. Oh no! Dangar ti matrabaho no kasta. Ikaw naman kasi. Pinupunasan ko lang naman yung pawis mo para hindi ka mapasma. Apay ni palanit gaya, mawampay, aldawin ni. Nasit ka nung bagbagi na. Nasakit bagbagi na, no nasubrahan na naginom di rabe eh. Kamu madi kami man nagkadwa darabe eh. Sika Mercedes, sa daywang pa lang ni Dimsay, tama katrabaho. Madi nga pagditan atoy, construction site atoy. Ayaw ko kasi siyang nakikitang napapagod. Di madiso na nga trabaho, no madim kahit suna nga mabannog. Ba't ba ang sungit mo? Naiinggit ka lang sa amin eh. Wala ka kasing kadate. Baak ka kasi. Huwag mo nang patulan, Mercedes ko. Baka mamaya, tanggalin ako dito. Oh no! Totoo naman kasi yung sinasabi ko. Naiinggit lang sa atin yan. Mainggit? Abay ko mata mainggitak. Masaya akong solo sa buhay. Okay. Ano yon? Kinikilig ka mag-isa? Oo, pag umiihi ako. Kasi ano naman pa sa tapobrahan na ni Dimsay Nortaka. May sapa lang nga formata na rabid na. Tagkakagudwa pa yun eh. Hindi na may isa. Argina eh, nakabit pa yun. Babalin pa yung buhusan eh. Nagiwin na ya. Napartak ka magbura. Kasta Bantayan mo na Mercedes. Napartak so na nagtrabaho. No, dagay magbabantay ka niya na. Nadadumalpas na. Kanina, pinapaalis mo ako. Tapos ngayon, ayaw mo ko paalisin. Kanina yon. Kinakita kaya dugay malmalpas na na eh. Tulungan pa gayam so naghahalom daman. Tutalawan ni JR. Trabaho ng lalaki yan. Hindi ko kaya maghalo. Okay. Seklat ng Baak. Baka mapirdi kutis ni Mercedes. Ikang kayo lang arti trabaho yung aduwan ta. Mabalin nga agasawa kayo nukan. Tatay mo kumapa yung bagata Baak. Nakalo kami kuman. Baka nabusa may pikumatan. Ata ti paglaingam. Apay makakukupkan. Madi magsiya di Baak. Sige nga raw, di tuloy mga tararamid mo. Tadabi ramid eh. Okay. Dems, magkakatrabaho na tayo. Pwede na tayo magbalikan. Oo, Mercedes ko. Magpasalamat na kay Baak. Nakahanap tayo ng trabaho. Sige, tara na. Maghalo na tayo. Sige. Isa, dua, talo, apat, lima. Nih, manon? Ulit. May isa, dua, talo, apat, lima, enam, pito, walo, siyam. Hi, sexy! Tarupam sexy! Papanam sexy? Yeah, boy. Sino kaya? Just call me Anjo. Parespeti ba ito tan eh? Baka tinadhana ta.
Gusti sa banan, pinaka-tiyem-tiyempunan. Nagano makatadhan, nakatoy pa. Sexy, may bibigay pala ako sa'yo. Oh. Nice. Siyakot lang, itad ko kanyang. Ate ne, kaya't mo? Kung manggagaling sa'yo, tatanggapin ko. Gusti sa bape, kasi gito itatao ito. Ano palang pangalan mo, may sexy? Siyak gayam ni May. Ako nga pala si Anjo. May Anjo. May jowa na ako. Jowa na bagbagam, nagkurnik ka niya. Apay madim kayat? May Medyo. May jowa na ako. Gusti sa ba, may Ilocano ka matlanggay, magtaga-tagalog ka pa lang, luglugok tarupam ka. Ato ti kay kayat ko, medyo natangsit. Bagbagay ta, tanabang sitak. Talaga mo, tarupam na bangsit. Ato ti kayat ko, got masayahin. Oh no! Apa yun? Pigsa tama natin na taon. May, dinugayam ti balay mo. Mabaling ka ba pasyaray? Yeah, boy. Jay, tingat di highway, jay nakatatdiray balay ko. Di ko rin kitikait ko pagpasyaran, na di ado ti ilugan. Gusti sa bana, sa bali tama natin, dakurkurang na. Anya May, mabaling ka pasyaran? Ay, madigbale, nagungot ni manong ko na pulis. Pulisa mo lang. Pulisak ti parparaangan. Pwede tikas, Jay. Adda. Shock. Punay na tamtamatan. Kita man, kataon pa lang bagay na bagay tan. Nice. Bagay na bagbagam. Hu hu hu. Hu hu hu. Apay panawan akong kagtungtungtung tapay lang. Hu hu hu. May, urayan na. Ano mo kong igaman? Ouch, it's hurt. But I like it. I like it na bagbagam. Likabak to pa ta. Taratangupon mo ta. May, wait for me. Hops? Hops, saan ka pupunta? I want to kiss you. You want kiss? Take this. Nagsami mo titingpanan. I love it.